Ayan mga ka-loveliers, bali may nadaanan kami dito. Magnanay sila. Ayan o, tignan niyo yung kanilang kamay. Namamalimos sila dito sa... Ayan, ayan po. Namamalimos sila dito sa... malapit sa kalsada. Ayan. Magnanay kayo, te? Oo. Bebe, ano yung hadlahin nyo, be? Ha? Yan kita mo, be. Tapos yung kanyang kamay. Ang tayo. Ayan, tingin o. O, yung paa ni nanay o. Saka paa ni Bibi, paras magkamukha. Tignan nyo o. Yan kamukha ng anak niya. Paa ng anak niya o. Magkamukha sila pati kamay. Tignan nyo ha. Tignan yung mga ka-loveliers o. Pati kamay magkamukha o. Tignan nyo o. O. Anak mo? Anak mo? Ano pangalan mo, be? Ano pangalan mo, be? Ano daw? Ano daw? Ano? Alay, bigla kayong yumangan. Andrea. Andrea. Si Andrea. Ano pangalan ng mama mo? Pangalan mama mo? Aileen. Nanay Aileen, tsaka si Bibi Andrea. Oh, Nanay Aileen, oh. Magkamukha sila ng kamay, mga kalabi. Tignan mo, ito mga kamay nila, magkamukha, oh. Fine, boy. Oh, pati paa. Oh, nakakatuwa, oh. Tignan mo, oh. Magkamukha sila ng kamay, tsaka Inborn paa. siguro to, no? Inborn yan. Tignan mo, Lalaki oh. sa ina. Susulat? Nanay Aileen, tsaka si Nanay Andrea, Bibi Andrea. Hindi. Ano ka magsulat? Oo nga. Ano ka magsulat? Ano nagulay ng buhok mo? Ano nagulay? Mama? Mama? Mama nagupit? Ilang taong ka na? Hindi mo alam? Hindi mo alam kung ilang taong ka na? May papa ka pa, be? Bibi Andrea, may papa ka pa? Saan papa mo? Sa bahay? Patay na. Patay na yung papa Patay niya. na papa niya. Ikaw mama niya? Patay na. Anong bahay niyo? Malayo po? Malayo? Araw-araw kayo nandito? Malayo sa simbahan. Malapit sa simbahan. Araw-araw kayo nandito? Tignan mo po yung mga paa nila, oh. Magkamukha ng mama niya sa kayo, anak niya yung paa nila, oh. Yung yata yun, eh. Pero magkamukha, pati kamay nila. Pati kamay nila, oh. Oh. Kamukha, pati kamay, magkamukha yung kamay, oh. Oh. Pareho. May kapatid ka dito, te? Wala. Wala? Tanggal mo kay mas mo, be. Para makita ka sa video. Yan, ganda. Ganda ni baby, ha? Ganda ni Andrea, eh, oh. Ganda ni Andrea, eh. Si Mama Helen, tsaka si Ilang taon Bibi ka na, Andrea. Hindi mo alam? Ganda mong bata, no? Magandang bata, eh. Ano? Malapit bahay mo dito. Pag ano, pasyalan kita dito, ha? Pasyalan kita. Punta tayo sa bahay nyo, doon tayo kakain. Pag ano, doon tayo kain. Sa bahay nyo. Dito na lang? Gusto na dito na lang? Yan yung kamay nila, magkamukha talaga tsaka pa, oh. Ha? Ang kamay tsaka pa nila magkamukha. Ano, oh. Kamukha pati kinanay, oh. Nanay Aileen pa niya, tsaka yung anak niya, oh. Si Bibi Andrea, oh. Kamukha yung pa nila, oh. Inborn na. Inborn. Diba? Malayo pa dito, malapit sa bahay sa mga tira. Gandang bata dito, oh. Ha? Gandang bata. Hello kape, hello kape. Hello. Hello Bibi Andrea. Mama Aileen. Ayan po, dito sila sa tabi ng kalsada. Nagpapalimus po sila. Sila po napansin ko yung paan nila, tsaka kamay, magkakamukha. Kamukha yung kamay nila. Ano, biyak, parang biyak na ano, ano. Ayan, kamukha. Awa naman sila, no. Lalo, walang kinelas. No?
Nanay Aileen, tsaka si Baby Andrea. Kumain ka na? Yeah, may pinili pa kain si ate. Ha, kain kayo dyan. Ha? Ha, pag ganun, balikan ka ni ate. Ha? Ang ganda mo pa naman. Oh? Gandang bata nito eh. Yung kamay nakakatuwa eh. Pag na umaga, ilamos ka. Kamay Ha? nakakatuwa. Para wala yung buta yun, no? Ha? Para mawala yung buta mo. Ito yung kamay yun. Ah. Ilamusan mo yung mata ko, yung tubig, di ba? Diba, yun yung tubig, tapos ilamos, para mawala yung buta. Ha? Oo. Kaya ilamusan mo siya, para mawala yung buta. Ligo, ha? Ganda ng buhok mo, oh. Ha? Ah, ganda ng buhok, oh. Ganda ng buhok. Ikaw nagkulay sa buhok niya? Ikaw? Sige, magbas ka ng bebe. Ilamos ka. Yan po si Love Tears ko. Nakausap na yung dalawang mag-nanay. Iba po yung mga kamay nila eh. Nagpapalimot sila dito sa langsangan. Bigyan po namin sila ng pangkain. So, papalikan po namin sila. Punta kami sa bahay nila. Para po kumain din sa bahay nila. Wala na po siyang tatay eh. Patay na po yung tatay niya. Punta kami dito sa bahay nila. Doon kami nakain. May simbahan, malapit. Paradahan ng motor, malapit sa simbahan. Okay. Pagtangin mo, sige pagtang. Sabay simbahan. Simbahan, paradahan ng motor. Dumay sa may tigil. Sa taas, bahay nyo. Ano na? May ilid lang kayo ng simbahan. May bahay kayo doon. Sige, pagkano puntahan nyo kayo? Ano yung bahay nyo doon? Bahay talaga o... Dito lang, dito lang. Sige, pagkano puntahan nyo kayo ha? Kaway gabi. Baby Andrea, kaway ka. Hello. Hello. Saan na kayo nakatala, bebe? Siya po si Tita Lovely ha. Saan? Mento? Lapit sa simbahan? Lagi ba kayo dito? Lagi kayo dito? Pag ano, pasyal-pasyalan ko kayo dito, ha? Pakain tayo sa inyo na ya. Punta kami doon ha. Habibi ha. Bahay nino. Pabili tayo ng Jollibee. Meron kayo. Sino yun? Sino yun? Kapatid mo? Tatlo kayo? Tatlo kayo magkakapatid. Doon kayo. So, kilala kayo ng mga tao doon. Baby Andrea. Pabili tayo ng Jollibee ha. Sige, pag ano, papasyalan ko kayo doon. Ha? Dito malapit sa simbahan lang. Dito lang, malapit. Malapit lang sa simbahan, be. Tuwing kailan kayo nandito? Ha? Bukas? Bukas. Text. Text mo ako. Sige, sandali. May Ano number? May cellphone sila? May cellphone kayo? Patigyan mo number ni Ben. Alam. Wow, pati na kamay mo be, pati na kamay mo be. Oh, yung kamay nila magkakamukha oh. Oh. Tira mo tira mo. Magkakamukha po yung kamay nila. Kamay nila ni nanay tsaka ni ni Bibi Andrea tsaka si nanay Ami. Yung kamay nila magkakamukha. Oh. Oh. Kawawa naman.
Kumakain ka Jollibee, be? Kailan ka ulit kumain Jollibee, be? Ha? Mamayang hapon, dito lang kayo mamayang hapon? Ha? Mamayang hapon, dito lang kayo? Mamayang hapon? Lahat mamayang hapon, balikan natin sila. Mamayang hapon, balikan. Okay, Bibi Andrea. Yan. Tago mo maigi ha. Text mo ako para madala ka ng groceries doon ha. Huwag mo kalimutan ha para may pagkain kayo ha. Sige, babay na. Mabait ha. Ingatan. Babay ka lang doon lang. Babay ka na.